loyalista at katanso, ang tunay na may value. Tayo'y tunay at totoo, hindi bayad ng prinsipyo. Di tulad ng isang lata, ang laman ay puro basura. Sila talaga ay mukhang pera, sa Gcash sila'y umaasa. Ang idol kong si Maharlika, sobrang tapang at sobrang ganda, palagi siyang nagkapula. Kay BBM sobra ang suporta, binoboljak ang mga tanga, kasama ang bugaw na lata. Mga hitat hindi uubra, tuwang-tuwa ang mga palangga. Sobrang saya ang mga loyalista, mga vloggers ay nagkaisa. Si Coach Jared pag nag-analisa, ang basehan di bali-balita. Ang future unicorn na si TV, ang confidence level ay matindi. Ang statistical analysis niya, inamitan pa ng ANOVA. Ito namang si Sangkay Janjan, batang-bata pero matapang. Si Ka-Coffee ay palangiti, mabait pero matindi. Nangiinis naman si Dante, ang tawag kay Lugaw ay Lumi. Bilib din ako kay JDB, at itong si Mike Abe. Kapag si Mima Alicia ang bibira sa bugaw na lata, tiyak si bugaw ay manginginig at bubula ang kanyang bibig. Kung si Benang babarubal, taob lahat ang mga bugaw. Ang utak nila ay malulugaw, ang kulay pink ay maging dilaw. At kung si Atty. Trixie ang hihimay sa legal issues, lahat ng mga feeling genius, ang arguments ay malalaos. Kaya lahat ng mga katanso na goldista at loyalista, sa unit team tayo'y magkaisa. Suportahan si Bongbong at Sara. Si Katunying pagtumingin sa balita ng mga fake stream, nguningiti ang mga duling, gumaganda ang paningin. Lahat ng mga buing maiiyak kay Katunying, lahat ng mga miron mabububo kay Atty. Gadong. Tayong lahat ay magkaisa, suportahan ng BBM Sara.